Yung wag kayong mag-mayor. Diba, nag-mayor-mayor kayo. Pagkatapos, pag natawagan kayo, galit kayo. Oh. Di nyo naman sasabihin na ako'y nakipag-usap ng nagbarumbado. Diba? Pero, pagkababarumbaduhin naman ninyo ako, sus Marianong Garapo, no? Ang bihira naman. Ganyan ba ngayon ang mga mayor na ilalagay nyo sa pwesto? Para po mas magkaroon kayo ng larawan. Si Christine Mary Robles, isa pong nurse at isang COVID-19 survivor. Magandang umaga sa iyo, Christine. Magandang umaga po, Kuya Daniel. Oo. Gaano katagal ka nang nagsisilbing nurse? Bagong graduate lang din po ako. Then po, nag-apply na po ako dun sa pribadong ospital bilang isang ER nurse po. 6 months na po ako sa ER nurse. So, noong ikaw ay makakuha ng COVID, ay nag-duty ka as a nurse, hindi ba? Yes po. Tapos nagkaroon ka na ng symptoms and you were tested positive. Yes po. Pwede mo bang kwento sa amin yung naging istorya mo after na diagnose ka na positive? Ano rin ang ginawa mo? Bali po, mahirap po dahil nakaka-depress po. Lalo na mag-isa lang po ako. Nagkaroon po ng Nasaan ang family mo? Nasaan ang family mo? Bali, ang family ko po is nasa Bulacan po, malayo po, kung saan ako nagtatrabaho. Dito ka ba sa Manila? Yes po, dito po sa Taguig po. So sa Taguig ka nagwo-work, tapos hiwalay ka sa family mo. Ikaw lang mag-isa sa bahay, nangungupahan ka dito sa Manila o may bahay kayo sa Manila? Yes, nangungupahan po dito sa Manila po. Okay. So umuupa ka sa Manila, mag-isa ka lang. Yes po, mag-isa lang po. Kinakaya po para po sa bayan. So Para nung nagkasakit makatulong. ka, na ikaw ay kailangan ngayon na kumbaga ay tumigil muna pansamantala sa pagsisilbi mo bilang isa sa frontliners, nasa bahay ka lang, ganun ba? Opo, mag-isa lang po sa bahay. Bali, hindi po ako nagkukwento pa sa pamilya ko kasi ayoko po sila mag-alala. Okay. So Lalo nung po nagkaroon ka, hindi mo na sinabi sa family mo. So ikaw Yung lang sa- mag-isa dun sa bahay na tinutuluyan mo. So kwento mo sa amin. So anong nangyari after na test ka positive, tapos nag-stop ka muna ng pagsisilbi bilang frontliner, anong ginawa mo for you to be able to cope up? Bali po kasi, yung time po na yun, once po kasi na-swab ka po o na-test ka po, kailangan po muna ma-quarantine ka, strict quarantine po, magstay muna po kung nasaan ka. Yun po yung time na wala pang lumalabas na resulta. Hindi ko pa po sinasabi sa magulang ko. And then po, 12 days po kasi ako naghintay bago po lumabas yung pinaka-result po. Bale ang katuwang ko lang po, kasama ko lang po is yung pagdarasal po, saka yung pagbibigay po ng positivity sa sarili ko po. Kumakanta ako, ina-expand ko yung lungs ko kasi alam ko po respiratory po yung tinatamaan po ng COVID-19. At ayoko po, lagi ko pong iniisip na wala akong nararamdaman kahit meron, para at least ma-divert din yung sarili ko po through depression na nag-positive po ako. So saan mo ni-spend yung quarantine time mo? Nasa ospital ka ba? Bali po nung nag-positive na po ako, tinawagan na po ako ng ospital ko. Hindi naman po nila ako pinabayaan. Minonitor po nila ako doon. Tapos maya't maya po, tinatawagan nila ako. Marami pong padalang regalo din yung ospital ko kapag
pagkagising ko, merong message po na para sa aming mga frontliner po, nakakataba po ng puso. Pero meron kang inuupahan. Did you go back dun sa inuupahan mo? Kasi po yung time po na nalaman ko po na nag-positive po ako, wala po talaga akong kadala-dala pa, pumunta po agad ako sa ospital. Bale po, nag-message ako sa kanila na para ma-inform po sila kasi karapatan po nila yun. Pero Mm. naki-request lang nga po ako na kahit makakuha po ng kahit gamit ko lang po, damit lang po. Pero hindi po nila hinayaan yung kaibigan ko na makakuha ng gamit po, diniscriminate po nila kami. Tapos po hanggang sa maka-receive po ako ng that time po sobrang emotionally depressed po. Kasi nalaman ko pa na positive ako, hindi ko pa ini-inform yung family ko po. Tapos So gano'n ibig pa po sabihin, yung wala kang dalang gamit, gusto mo magpakuha ng gamit dun sa dorm kung saan ka nangungupahan. Pinapakuha mo yung iyong kaibigan. At yes tapos po. hindi na pinayagan dun sa dorm yung kaibigan mo na kumuha ng gamit mo. Ganun ba nangyari? Opo, opo, parang hinayaan po nila kami na ano 'to, parang tinapon na lang po kami ng basta-basta po. Eh, wala po kaming special consideration bilang frontliners po. Kasi ni-risk po namin yung buhay namin para po magtrabaho, mapagod, tapos biglang mahahawa pala kami ng hindi naman namin talaga, ginusto. Ayun po, yung time po na yun, hinayaan na lang po namin. Pero So nakipaglaban po itong ibig kaibigan. sabihin wala ka nang nakuhang gamit sa dorm mo. Wala na po. Bale po Ano yun, ang ginawa ko pinaalis ka na sa dorm mo, hindi ka na pinayagan ngayon na makabalik doon? At ngayon wala na, parang umalis ka na dito, gano'n? opo, hanggang ngayon po parang gano'n po yung nangyari. Tapos po, ang sabi pa nila kapag daw po may nagtanong na mga tenants po kung sino yung nag-positive, ipapakita daw po yung litrato ko, which po hindi po nila kinonsent sa'kin. Parang sobra naman po yung, diskriminasyon sa amin mga frontliners po. So ngayon, nakabalik ka na ba sa trabaho ulit, Christine? Ngayon po, pinapahinga pa rin ako ng ospital po. Binigyan po ako ng room dito sa ospital para magpagaling pa. Naka-isolate pa po ako ng 14 days pa po. Tinitiis ko po pa rin mag-isa. So ikaw ay na-test ka na ulit, gano'n ba? Opo, sir. So nung ma-test ka ngayon, lumitaw na negative ka na. Opo, recovered na po. Okay, so naghihintay ka na lang ulit ng another 14 days para matapos yung talagang parang period kung saan ay safe ka na talaga to go back to Opo. work. Yes po. For safety So, na po din ng mga ko. Nakakailang araw ka na, Christine? Bali po, simula po nung nalaman ko na positive po, pang-siyam na araw ko na po. 9 na araw mo na. After na na-test ka Opo. ng negative, ilang araw ka nang natetest na negative? Bali po, nung April 5 po lumabas po, bali pangalawa po. Pangalawang araw So, na po. I see. So second day mo pa lang nang ikaw ay negative. So kailangan Yes. mo pang maghintay ng ilang araw pa para masabi na ikaw ay fit to work na ulit. And you will be going back sa duty pagka natapos mo na yung 14 days na yun na period. Yes po, Kuya Daniel. Na-inform mo na ba ang family mo tungkol sa kalagayan mo? Yes po, na-inform ko na sila at ayaw na po nila akong magpatuloy pa bilang isang nurse dahil po sa nangyari. Pero pinaliwanag ko sa kanila na may purpose ako bilang isang nurse. Wala naman pong sundalo na tumatakbo sa giyera. At yun po yung paninindigan ko bilang isang ER nurse po. So Patuloy you po will go back.
you will go back again sa duty after nitong period na to. Kumusta na ngayon ang pakiramdam mo? Medyo malakas ka na ba? Yes po, malakas na po. Thank God po. O, Praise God po talaga. tinawagan ka na ba nung dormitory nyo? So hindi mo na talaga mababalikan yung mga gamit mo sa dormitory? Bali po, ang gusto nila magbigay muna ako ng clearance po bago daw pumasok muna sa dorm po. Kasi nanghingi po ako sa kanila ng ibang paraan kung Oo. paano makukuha yung gamit ko. Tumatawag po ako, ignore lang po nila ako. Hindi nila po ako sinasagot. So hindi rin sila papayag ba na iba ang pumunta at kumuha ng gamit mo? Hindi po nila ako sinasagot dahil tinatanong ko rin po sa kanila yun. Kumbaga, hindi po talaga nila kami pinapansin. Yun po yung nangyari. Hindi ka na pinapansin. Saan bang dormitoryo to? Dito po sa Makati po. Makati. Okay. Opo. Sige. Sa Makati yung dormitory na yan. Sige, kukuhanin natin yung kukuhanin ng mga kasama namin yung dormitoryo na yan at patawagan natin kay Mayor o kaya patawagan natin kay sino ba pwede natin patawagin dyan? Baka pwedeng patawagin sige, patawagan natin kay Presidente. Sige, maraming dalangin namin ng ikaw ay maka-fully recover at tulungan ka namin kung ano ang pwede naming magawa para kahit papaano yung gamit mo man lang ay makuha mo. No? And malungkot isipin na gano'n merong mga syempre kayo ay parang hindi naman maganda na ma-discriminate pa kayo na yung mga gamit na lang ninyo hindi pa ninyo makuha ng maayos at sa ganyang pagkakataon kayo ay parang mapabayaan. Makaasa ka, Christine, na una ay kasama mo kami sa pananalangin para ikaw ay tuluyan ng gumaling at kung ano ang aming may tutulong dito sa iyong problema naman na ito ay atin namang tulong-tulungan na maresolba. Magpagaling kang mabuti, Christine, at sana ay makapag-ingat ka sa mga susunod. Ano ba yun? Wala ka bang, papaano ka bang nahawa? Wala ba kayong protective gear na suot? Ang bali po kasi yung time na hindi pa po talaga dumadating yung pandemic, wala pa pong mataas na result ng mga positive dito sa Pilipinas. Wala pa po yung proper PPE namin nung time na nagkaroon na ako ng symptoms. Pero during po, na-confirm cases po na nakahawak ako, naka-full PPE po kami lahat. Bali po may mga pasyente po kasi na hindi nagsasabi ng totoo, ng travel history nila. Kaya hindi po namin na-filter po kung sino talaga yung mga pasok sa criteria. Ayan, sige. At teka, ano ba, kinokontak nyo ba si Mayor Abby? Dyan sa ating para baka direktang pwede na nating maipakausap itong ating isa sa mga frontliners, Christine. Si Mayor na mismo ang makausap niya kung pagbibigyan tayo na makausap natin si Mayor Binay. Ito po at kasalukuyan po nagri-ring ang kanyang telepono. Wala pa pong sumasagot ng the number you dialed is not a number. Pero nagri-ring po ang cellphone o telepono ni Mayor Abby Binay. Tingnan po natin kung mapagbigyan tayo na kung hindi naman ay pilitin natin na makakita ng paraan para matulungan natin si Christine. Pwede ba natin ipadinig yung ringing ng telepono? The number you dialed is not a number. No.
Anong sabi? Kasi ayaw kung at least kung nandyan si Mayor, pwede na nating masabi kung ano ba tong dormitorio na to, baka matulungan si Christine na makuha man lang yung kanyang mga gamit, ano? Yung tao hindi naman taga dito din sa Manila. At saan ka sa Bulacan, Christine? Sa Bustos po. Taga Bulacan kasi ako Kalumpit ako Oo, taga Kalumpit ako So, pala taga Bustos. Oo, sa Bustos, malapit yan sa nadadaan ka ng Plaridel. Opo. Madalas ako dyan sa lugar na yan dati dahil dyan nakatira yung aking isang kaibigan na VP natin ngayon sa Bustos. Magandang umaga sa inyo. Sana ay huwag mag-alala naman yung mga magulang mo. Ilan ba kayo magkakapatid, Christine? 4 po kami magkakapatid. Nakatira po kami sa lola po namin. Lola po namin nagpalaki sa amin. Nasa lola nyo kayo. Ikaw ba panganay? Pangalawa po sa magkakapatid po. Yung mga kapatid mo, doon pa rin sa Bustos ngayon? Yes po, nandun po sila. Naka-home quarantine po sila doon. Nasa lola mo. Kumusta naman daw sila doon? Okay naman po sila doon. COVID-free pa din po ang Bustos. Wag po sila mag-ano. Man po ako pero hindi pa nakakauwi. Oo. Teka muna. Kasi si Lola ano din yan. Hello? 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 Ayan. Nag-ring. Wala. Hello po? Yun. Ayan tayo yata. Nawala. Naputol. Di bale, Christina, pangako namin sa iyo, gawa kami ng paraan para matulungan ka naman namin dito sa at least yung mga gamit mo ay makuha mo man lang. Paano yun? Hindi mo pa alam kung papayagan ka pa nilang makabalik doon o kailangan muna makapagpakita ka ng clearance para ka pabalikin. Hindi ka naman pinapaalis pa. Opo, ganun po. Kailangan ko rin po muna magpa-clearance po kung sakaling kukuha po ako ng gamit o babalik po sa kanila. Ano ba ang plano mo? Mag-stay ka pa doon o lilipat ka na? Bala ko na pong lumipat na po ng dormitory po. Makuha po namin yung karapatan namin. Opo. Oo. Kasi ang ano lang naman siguro doon, siyempre nag-iingat din naman sila, baka sila ay magkaroon ng pero yung sana ng mga gamit mo o kaya kinausap ka man lang din para masabi naman sa'yo kung paano mo naman makukuha yung mga gamit mo kahit nasa pamamagitan lang ng kaibigan mo na wala namang sakit, ano? Dahil maaring pwedeng gamitin nilang kasi meron ka nga, positive ka nga. Opo. Naintindihan ko naman po yung part nila. Kaya lang, maganda sana nga, kausapin ka naman nila at saka mabigay naman sa Binaliwala lang po kasi nila nung time po na yun. Kaya sobrang emotionally. Oo. We would understand. Siyempre, ikaw meron ka ding pagka ganun lalo na mag-isa ka pa. Mahirap talaga Pero salamat sa Diyos at ikaw ay on your way to recovery na. Dalangin namin ng iyong patuloy na paglakas, Christina. At makaasa kang gawa kami ng paraan para naman tayo ay makatulong sa iyo. Makuha mo man lang ang gamit mo at makakita ka ng bago mong malilipatan. Christine, pagaling ka ha? At salamat sa pagbibigay mo ng storya mo sa amin, ha? Yes po, maraming salamat po, Kuya Daniel. Ay, teka, ito pala, sandali sandali, at connected pala tayo kay Mayor Abby, baka makahingi tayo ng tulong para ikaw na direktang makasabi sa kanya para malaman, at least yun lang, kausapin ka man lang at malaman man lang yung gagawin para makuha mo yung mga gamit mo. Mayor Abby, magandang umaga po. Magandang umaga po. Opo, si Daniel Rason po dito po sa ating Get It Straight with Daniel Rason. Ma'am, meron lang po kaming
ihingi ng tulong sa inyo. Isa po sa ating mga frontliners na nakatira po sa dormitoryo diyan sa Makati. Siya po kasi ay na-test ng positive. Tapos po ay ngayon po naman ay on her way to recovery na. At kinupkup po naman siya ng kanyang ospital na pinagtatrabahuhan. Ang problema niya lang po kasi doon sa dormitoryo kung saan po siya nakatira, hindi niya na po talaga nakuha yung kanyang mga gamit dahil in-inform niya po yung dorm niya na siya ay tested positive. Hindi na po din siya kinausap, ayaw na din po siyang parang hindi niya malaman ngayon kung paano niya po maipapakuha man lang sana yung mga gamit niya kasi yung pong kaibigan sana niya ay kukunin yung gamit niya, kaya lang po ay hindi na nga po siya kinausap doon sa kanyang dormitory. Dahil ito po ay nasasakop ng Makati, pwede po ba naming mailapit sa inyong tanggapan? Kasi isa po sa ating mga frontliners ito, kahit magawan man lang ng siya ipansinin man lang nung sa dormitoryo nila at makuha man lang niya yung mga gamit niya, maipakuha man lang kahit hindi na daw po siya doon bumalik dahil syempre po sa pagkakataong may karamdaman yung tao, parang nakaramdam siya ng kaunting depression because parang sa gitna ng karamdaman parang na feeling niya po na discriminate pa siya at hindi na nga po pinansin, kaya po kami po naman ay kumatok sa inyo. Humingi kami ng paumanhin kung kami po ay nakaabala at sana po ay kung meron lang po na pwedeng ma-extend sa ganitong pangyayari kasi para at least makaramdam naman itong ating isa sa mga frontliners na sila naman po'y atin pong sinusuportahan, Mayor. Wala naman hong problema. Lagi naman ho silang kinakausap ng seso natin at kung may concern ho sila, ay papaabot lang po nila. Kaya ho ako nagtataka bakit kailangan pa ho nilang pumunta sa radyo dahil lagi naman ho silang tinatawagan. In fact, twice a day ho tinatawagan na ng seso. Mayor, pagpaumanhin po ninyo, no, hindi naman po siya pumunta dito sa atin para po. Ako po Opo, ang hindi po. nag-volunteer sa kanya Ibig ko sabihin, Opo. araw-araw hong tinatawagan lahat po ng ating positive patients at kung may concern po sila, ay pinapaabot po ng seso yung kanilang concern. Ngayon po, since hindi nyo naman ho pwede sabihin on air kung saan ho nakatira yung tao, di ba? Bigyan nyo na lang po yung pangalan ng dormitoryo o yung address o yung landlord kung saan ho siya nakatira at kami na ho ang kakausap. Oo, pasensya na ho kayo kasi kaya po sinasabi ko, Mayor, lang na kami po kinausap lang namin siya on air para po ma-share niya yung kaniyang karanasan para naman po hindi rin mangyari doon sa iba. Nurse ho ba siya o doktor? Ako po ang nagboluntaryo Nurse ho ba siya o doktor? Nurse lang po, Mayor, nurse po siya. Kasi alam ko po lahat ng positive patients po namin dito sa Makati at alam ko sino yung recovered. 6 lang Mayor, po naman yan. Opo, hindi po siya sa Makati nagtatrabaho. Sa Makati po Opo. siya nakatira, Mayor. Hindi po pamantayan kung saan ho siya nagtatrabaho. Ang pamantayan po kung kayo po ay positive sa lugar ay kung saan ho kayo nakatira. So kung nakatira ho siya sa Makati, lalabas ho ang pangalan niya sa akin. Ang pangalan niya po ay Christine. Ang kanya pong pangalan. Sa Taguig po siya nagtatrabaho. Opo. At andito lang po, Christine. Christine, magandang umaga sa iyo ulit. Christine. Yes po. Oo. Saan ka nga nakatira, Christine? Pwede mo ba sabihin mo na sa amin kung saan ka nakatira? Sa Makati? Sa pinagkaisahan po. Pinagkaisahan. Dormitoryo. Anong dormitoryo yung kinalalagyan mo? Pwede ko ba mabanggitin dito? Sige, sabihin mo na. Total, nandito naman si Mayor. Di, para at least, anong dormitory? Pwede naman natin sabihin dahil doon ka naman talaga nakatira eh. Opo. Sa Anong iDorm dormitory po. ka nakatira? iDorm po. Sa iDorm Gabong Saan? po. Saan? iDorm po.
I-dorm? po. Sa I-dorm. Yes po. Sa I-dorm. Okay, Pwede ho I-dorm. magtanong. Sige po, hindi nandiyan ho po si siya- Christine. totoo- Christine. Totoong pangalan po ba na yung Christine? Opo, Miss Christine Mary Robles. Actually, ma'am, nasa video din po siya. Hindi ho siya nakatala sa akin. Naka-live po siya, ma'am, on air. Nakikita po ang kanyang mukha. Kasalukuyan pong nasa ospital. At siya po ay Miss Christine Mary Robles. Nakatira po siya diyan sa I-dorm. Pero siya po'y taga Bulacan, Bustos, Bulacan. All the informations binigay niya po. Nagtatrabaho po siya sa Taguig. Malamang ho hindi siya nakakredit sa akin kung taga ano talaga siya. Baka ho sa Bulacan siya nakakredit. Hindi ho sa Makati. Pero Baka diyan hindi po ho siya na nakatira sa nilagay na ang I-dorm. kanyang residence ay... Opo, kasi ho baka ho transient ang nilagay ho niya. Kaya hindi ho Sa I-dorm kaya ho- hindi ho lumalabas ang pangalan niya sa akin eh. Yun po. Hindi ho siguro naitala. Pero yan po ang pangalan niya. Naitala Totoo ho sa po yan. Bulacan yung kanya. Miss Christine Mary Robles, isa pong nurse sa Taguig na nakatira po sa I-dorm. Kaya lang po namin hindi po siya humingi ng tulong sa radyo o sa TV. Hindi po. Kami po ang tumawag sa kanya. Hiningi po namin ang consent niya para mailahad yung kanyang istorya because she was discriminated. Yun po yung kanyang... Ngayon, hindi po siya humingi ng tulong sa amin na manawagan. Ako po ang nagboluntaryo na tumawag sa inyo. Dalawa po ang I-dorm sa pinagkaisahan. O, saang I-dorm, Christine? Saang I-dorm ka sa pinagkaisahan? Anong number ng building? Anong number mismo? At sinong kausap mo dyan sa I-dorm? 3691 po, Pinagkaisahan Street. 3691 Pinagkaisahan Street. Barangay po yung pinagkaisahan po. Sandali lang po 3691. Christine, Hindi po anong street yung eksakto? Sinong kausap mo? Barangay po yun. Sino kausap mo dyan sa I-dorm, Christine? Wala pong pangalan na nabanggit po. Hindi, Bali, pero messages sino, po. ano ka dyan? Anong floor ka? Anong eksakto? Sa 5th floor po. Fifth Floor floor. 5B Anong building niya ng I-dorm? Anong building? Gabong po. Ano? I-dorm Gabong po. Yun po yung I-dorm? street. I-dorm Gabon po ang street niya. Yun. So ano pa pong information ang kailangan, Mayor, para po ma-identify yung mismo? Makatawagan sila po yung namamahala ng sa I-dorm. So At kailangan sino po ng... kukuha ng gamit Okay na niya? po yan. Kukunin na lang ho ng barangay yung gamit niya at doon na lang ho niya pakuha. Okay ho ba sa kanya yon? Sige ho, kami na ho ang kukuha. Sino sa barangay ho nila mismo ko dadalhin yung yung gamit? Kukunin po nung titingnan ko pa, kakausapin po ng taga-barangay kung pwede yung kunin yung gamit niya. Sa barangay kukunin yung kanyang gamit. Ano ho bang arrangement ang gusto natin? Ay, hindi ko ho alam. Nanghihingi nga ho kami ng tulong sa inyo kung ano pwede. Dahil Gusto mo ayaw ba ho kasi niya siyang na- kausapin. Ang hinihingi lang ho Hinahatid namin ka? tulong, ma'am, yung kausapin siya noong namamahala sa I-dorm para nga po sabihin sa kanya kung paano niyang makukuha yung gamit niya. Yun lang ho hinihingi Oo nga po. ng tao. Kukunin na po natin yung gamit niya. Kaya ang tanong ho, saan ho dadalhin yung kanyang gamit? Saan niyo ho gustong dalhin? Doon ho namin kukunin. Kayo po kukuha. Opo, kami na ho kukuha. Papakuha ko ho sa bombil namin. Okay, kakausapin ko po yung kapitan ngayon para ho makipag-usap sa I-dorm. Oho. Sige ho, Mayor. Maraming sige po. salamat to at tatawag na lang kami sa kapitan ninyo. Pasensya na po Okay kayo po. kung kayo na Okay namin. po. Ho. Pasensya na ho kayo. Salamat ho sa inyo. Ayan, si Mayor Abby Binay ng Makati. Salamat ho sa inyong panahon. Ano kayo lingkod bayang kayo
Dadaanin ninyo kami sa ano. Ayaw nyong ano, wag kayong mag-mayor. Diba, nag-mayor-mayor kayo. Pagkatapos, pag natawagan kayo, galit kayo. Oh. Yan ngayon, diyan ngayon lilitaw ang mga ugali ng mga ano. Sasabihin, bakit sisisihin nyo yung tao na, nakausap naman niya kayo palagi. Kita nyo ni hindi nga nakalista pala sa inyo. Sabihin nyo, kinakausap nyo palagi yung tao, tapos ganun pa ang gagawin yung tao. Diniscriminate na nga yung tao. Hindi naman yung tao lumapit na nagsusumbong sa amin. Hindi. Kami nga, kaya nga sinasabi ko sa inyo, eto, inilalapit namin sa inyo. Dahil nalaman namin na ganun yung nangyari dun sa tao. Di ba parang, nadinig nyo naman kung anong asta ng mayor eh. Di ba? Parang sumagot ka na nga eh. Pagkatapos parang nagtataka lang ako, ba't ka galit agad? Di ba? Ako, nakita nyo naman yung pakiusap ko siguro eh. Di nyo naman sasabihin na nakipag-usap ng nagbarumbado. Di ba? Pero pagkababarumbaduhin naman ninyo ako, sus Marianong Garapo, no? Ang bihira naman. Ganyan ba ngayon ang mga mayor na ilalagay nyo sa pwesto? Ay nako, pasensya ka na, Christine, ha? Wala lang po. Salamat po. Kaya ako sinasabi dahil ako naman na nagboluntaryo eh. Dahil wala ka namang inihingi sa amin ng ano. Gusto ko lang, Grace, kuhanin ninyo yun ha. Alamin ninyo at papuntahan ninyo kung sino yung ano. At kuhanin ninyo yung gamit ni Christine. Kayo na ang niyan, gumawa ng paraan diyan. Yung mobile na papuntahin natin diyan. At kausapin ninyo kung sino ang tabayanihan nga ang gusto natin eh. Ito namang mayor na ito pala eh. Nako, Mayor Abby, ayusin niyo po yan. Dahil paparinig ko yan kung paano ka makipag-usap. Ganyan ka makipag-usap. Wala naman sinasabi yung tao. Para bang inanuhan ka agad eh. Lagi naman nakita niya naman kung gano'n. Bira, oo. Magalit ba kayo sa akin? What? Hello? Alam nyo, hindi ho ito panahon ng... Ako sinasabi ko nga lagi, di ba? Panahon ho ito nang hindi tayo dapat na mag-away-away eh. Nangaaway kayo eh. Di ba? Parang... Nako, Christina, pasensya ka na, iha, dahil... ikaw ano na din eh, di ba? Sino ba yung barangay captain dyan? Sa barangay pinagkaisahan, ayaw ko na nga sanang banggitin eh. Pinipilit ninyo ako eh. Hindi, sige. Bale, coordinate nyo muna. Grace at para makuha yung gamit ni Christine. Christine, pasensya ka na, iha. Oo. At natira ka pala doon sa isang na medyo mahirap talaga pagka nako. Kung hindi mga sanay sa hirap. Kaya ganyan. Oo. Christine, kumusta ka na? Yes. Kumusta ka na? Okay lang po. Okay ka na, ha, Christine? Yes po. Oo, magpagaling ka mabuti. Hindi ka nahihirapan na huminga. Hindi na po. Okay na po. Ayan, kanta ka na lang. Sige. At least, pagaling ka mabuti. Kung meron kaming ibang matutulong, Christine, please let us know. At makikipag-coordinate kami sa palagi. At kami na kukuha nung gamit mo, ha? At kausapin ko lang to sandali, andito na daw si Kapitan, baka mas magandang kausap. Captain Fernando Bolo. Magandang umaga ho, Captain.
Kapitan? Hello, Kapitan? Kapitan? Kapitan Bolo? Hello, sir. Si Kapitan ho ba to? Ay, hindi pa po. Ay, pwede pong makausap si Sino po ba ito, sir? Kapitan. Si Daniel Rason po, dito po sa Get It Straight with Daniel Rason sa UNTV, ma'am. Sir, pakidial po sa 8881 8881 45 45 36. 36. Yan. Apo. Pakidial na lang Sino po, sir. Sino po sila, ma'am? Po. Sino po kayo? Si Lucy po, Tolentino. Saan po ito, ma'am? Natawagan po namin.